Ako po si Alexander Tolentino Menor, taga Tamurong Kawayan, Ilocosur, 54 years old. Kasalukuyang nakakulong ngayon dito sa Provincial Jail sa kasong murder. Ako po ay tubo ng mahirap na pamilya. Kaya yun ang isang dahilan kung bakit hindi rin ako nakatapos sa pag-aaral. Ang trabaho po ng aking ama noon ay driver lamang, biyaheng Cagayan. Sumusama po kami, parang ginawa kaming helper sa truck noon. Nung maramdaman ko po na medyo mahirap ang trabaho na yon kasi daan-daang sako naman ng bigas ang binubuhat namin, naisipan ko pong humanap ng ibang trabaho. Sa pagkakataong yon, mayroon naman yung advertise ng radyo noon na magpa-training ng pre-licensing training course, at yun po ang naisipan ko, sinubukan kong mag-training. Awa po ng Diyos, natanggap ako. Nung graduate kami na ng training, napadala na po kami sa Safeguard Security Investigation Agency, nasa harap mismo ng Santa Cruz Church, Manila. Ang assignment ko, armor escort personnel. Sa 157 kami na graduates, ako lang ang unang nakuha na armor escort. Maganda rin po ang takbo ng buhay ko dahil 8 hours lang ang trabaho ko, kung saan-saan kaming pumunta ng probinsya, naghahakot ng pera sa iba't ibang sangay ng mga bangko. Ang ginawa ko na naman po ay humingi ako ng isang duty pa, additional duty para mag-double duty ako. Nabigyan ako ng duty na naman doon din sa eskolta, malapit din doon sa office namin, panggabi. Kaya na bali 8 hours ako sa araw, 8 hours na naman ako sa gabi. Pag ikaw na huling tulog, 50 pesos din ang fine mo. Kaya yung kikitain mo sa loob ng 8 oras, may ibabayad mo lang sa mwelta mo. Naghahanap ako ng ibang mapapasokan na ibang pwesto. Kaya nabigyan na naman ako ng 12 hours na pwesto din. Pero hindi na sa bangko, na idestino ako sa Binangonan, Rizal, sa Palaisdaan. Nung mayroon na po akong mahigit na 1 taon doon sa Maynila, nakita ako ng isang kaibigan ko na Master Sergeant noon. Nasabi niya, pumunta ka na sa Ilocos kasi may pwesto tayo doon. Kaya nag-apply ako ng ibang agency para lang makapasok doon sa pwesto dito sa parteng Abra. Natanggap po ako doon at ako ang napili na isang head guard doon sa Mudiit, Lagangilang, Abra. Pagkatapos po ng trabaho namin doon, kung saan-saan kami namamasyal na parte ng Abra, punta kami sa Bangged, kung saan-saan. May nakilala akong isang babae na sa bandang huli ay naging asawa ko na rin. Graduating noon ng BSE Ed sa Abra Valley College. Nagkaroon din kami ng anak nung una pero namatay. Tapos nasundan, yun ang buhay ngayon. At yung pangatlo ay kasama na niyang namatay dahil namatay na 8 months ang tiyan niya noon. Sa mga pagkakataong yun po ay hindi ko na alam kung anong gagawin ko dahil nag-resign din ako sa trabaho noon para mabantayan ko lang ang pamilya ko. Bumalik ako sa amin para mangisda lang, para wala na akong amo, wala na akong boss. Sinamang palad yung asawa ko, namatay nga yun. Kaya hindi ko na alam kung anong gagawin ko, parang blanco na ako. Pero yung father ko noon, driver na dyan sa bus company noon, sinabihan ako na baka tatanda ka lang na ganyan, bumalik ka na lang doon sa Maynila at bumalik ka na doon sa trabaho mo para makalimutan mo yung mga problema mo. Bumalik ako sa Maynila. Nag-apply na naman ako sa ibang agency. Sa awa ng Diyos po, na pinalad naman ako na nakapasok doon.
bilang isang gwardiya. Nung makita siguro nila na talagang tapat ako sa trabaho ko noon dahil alam ko na yun lang ang bubuhay sa akin doon, makita nila na maganda yung trabaho ko, ay kaya ako po ang naging armor commander ng sa security guard sa Philippine Savings Bank Head Office Makati. Kung saan-saan po ako pupunta, mag-i-inspeksyon ako, pupunta pa ako sa Sariaya, Quezon, Candelaria, Quezon, Tanawan, Batangas, dito sa Paniki, Tarlac, dahil yan pa lang dyan pa lang nakarating ang PS Bank dati noon, wala pa dito sa Bigan. Pupunta ako ng Tanay. Yun po ang naging trabaho ko noon. Doon po nagkaroon na naman ako ng isang kasama na taga Sapang Palay, Bulacan. Akala ko po ayun na ang kasakasama ko habang buhay. Pero bata po kasi yung babae na yun noon, kasi nung magsama kami 15 years old lang, at nung 16 years old niya, isinilang niya yung bata dito sa Tamurong sa aming lugar. 17 years old, nagkaanak na naman. 18 years old, nagkaanak na naman. Nung nasa edad na siya ng 18 years old, tamang-tama gusto ko nang magpatayo na ng sarili naming tahanan. Yung mga materialis na binili ko na itatayo namin ng bahay ay pinagpalit sa alak. Doon na po ako nagalit. Ngayon nung magalit ako, isabi niya kahit na raw maghiwalay kami kung susumbatan ko yung tatay niya. Hindi na ako nakatiis noon, kaya ako na lang, lumayas na ako. Nag-stay in na lang ako sa aming security office. Pinupuntahan din po nila ako noon. Hanggang sa mayroon na naman na nakilala ko na isang Bisayana na siya rin po ang huling pinakasalan ko, nakapalit yung unang asawa ko. Nung makaramdam po ako ng malubhang karamdaman sa sakit na hernia noon, at doon ako naoperahan, gumastos ako ng medyo malaking halaga rin. Nung nakabalik po ako sa trabaho ko, doon din sa Philippine Savings Bank, inabot siguro po ng 6 o 7 buwan noon. Kampante na yung asawa ko sa akin, kaya sabi niya, magbakasyon muna sila sa Aklan, sa Bisaya. Nung nandun na sila sa Aklan, kasama niya yung mga 2 bata, may 4 na araw po lang sila doon. Nung makaramdam ako uli ng matinding panghihina, papunta po ako noon sa Tatalon Public Market nung ako'y madapa, at doon na nawalaan ako ng malay. Kaya po ako nagfile ng leave noon. Ang payo naman ng mga kapatid ko noon ay dito na lang kami sa Ilocos. Isang araw na hindi inaasahan, birthday ng anak ng pinsan ko, tinawag ako na sabi niya, "Pinsan, pumunta ka sa bahay at maghiwa tayo ng karne. Kasi birthday yung pamangkin mo," sabi niya, "yung bunsong anak ko," sabi niya. Parang yung nag-aanuhan kaming magpipinsan dahil siyempre matagal na hindi nila na ako nakita. Siyempre sabik din sila sa akin. Nagpunta po ako doon. Nung nandoon kami sa birthday na yun, naghihiwa kami, may kasabay po yun na inuman. Doon nagkaroon po kami ng sagutan, changing of words. Yung isang barkada namin, kasama ko rin dati na gwardiya sa Maynila yon. Pero nung nagsasagutan kami, sabi yung pinsan ko, "Itigil na ninyo yan," sabi niya. Di tumigil kami. Nung nawala yung pinsan ko, pinagpatuloy na naman namin yung sagutan na yon, hanggat sa mayroon ng nangyari na yung hindi inaasahan na krimen. Yun ang dahilan na kung bakit ako'y nandito ngayon, nakakulong dito sa provincial jail.
September 1, 2000, nung dalhin po ako dito sa provincial jail. Parang hindi ko ma-describe kung anong hirap ang nararanasan ko dito. Hindi yung hirap sa katawan, kundi yung tortured, yung pang-isip mo sa pag-iisip kung sa ano kaya yung pamilya ko, ano kaya nangyari sa kanila, ano kaya ang buhay nila. After 3 years na yan, naputol na yung komunikasyon namin. Basta bigla na lang nawala na kaming komunikasyon. Mula 2004 hanggang nung March 23, wala kaming komunikasyon. Dahil siyempre wala na akong sustento, gumagawa po ako ng mga tula. Pinapadala ko sa radio station yung mga istorya ng buhay, tungkol sa istorya ng buhay ng mga kasama ko. Doon na bilanggo na gustong magpagawa. At yun po ay binabayaran din ako. Sa DCXE radio station po noon ay lahat ng programa nila, mayroon akong pangalan doon kasi yung programa ni Nora Ramulete, programa nila Jessica Kitoriano, Danny Bautista sa mga pagtutula. Meron lahat po akong pangalan noon. Panay naman yung pananalo ko sa mga tula kung saan doon ay nagkakaroon din ng parang pampalubag loob premyo na binibigay sa akin. At kahit doon sa ibang istasyon ng radyo, kahit sa DWRS, pinasasali ko rin yung mga padala kong mga tula. Awa ng Diyos, nananalo din. Kaya dinadala niya dito yung mga premyo ko, kung minsan 500 ganon. Doon ko kinukuha yung mga pang-araw-araw na gastos ko dito. Hindi ko mo libre. Kami naman na mayroong libre na binibigay ng gobyerno, hindi naman nila binibigay yung mga pang-personal na kailangan namin. Kaya po napakahirap talaga ang buhay ko dito. Siyempre wala akong dala, wala ang lahat-lahat. Napakahirap talaga kasi mahirap i-adjust yung sarili. Kasi galing ka sa marangal na trabaho tapos bilangguan pa ang pupuntahan mo. Nung pagpasok ko po dito, hindi naman yung magulo. Natural lang siguro sa bilangguan yung mayroon yung nagsisigawan, mayroon yung hindi nagkakaintindihan. Kasi bilangguan po ito hindi naman seminaryo. Hindi rin nagtagal, mga 3-4 na araw lang siguro. Tinawag ako yung mayor dito dati. Sabi niya, ikaw ang gagawin kong sekretaryo. Kaya mga 4 lang siguro na araw, sekretaryo na po ako dito. Pag ikaw mayroong katungkulan sa ganito, kinikilala ka rin ng mga kasama mo dito. Siyempre, hindi rin nagtagal. Ginawa na naman akong tresurero, kaya 2 na yung position ko dito noon. Noon po, busy mayor ako dito. So, nung lumabas na yung mayor, siyempre automatic ako na nag-mayor dito. Ngayon, ang responsibilidad po namin dyan ay alamin mo kung ano yung mga kailangan ng mga kasama dito, kung ano yung mga patakaran, i-disseminate mo. Mayroon kami dito yung everyday na rehearsal namin dito. Every 6 o'clock in the morning, mayroon kaming exercise. Dahil ako ang overall mayor ngayon dito, lahat ng selda hawak ko kasi mayroong mayor kada selda dito. Mayor, kaya tinitignan ko kung anong kailangan ng pangkalahatan. Lahat ng rasyon namin, sa akin pumupunta yon. Pinapahati ko yon ng equal sa mga tao. Every end and 15 of
of the month, dumadating po yung mga rasyon namin, yung pang kalahating buwan, yung bigas namin, yung mga gatas namin, mga bagoong, mga lahat-lahat na ng rasyon namin. Ako ang nagbibigay ng mga trabaho ng mga kasama ko dito na hati-hatiin yung mga rasyon na yan. Mayroon yung conjugal visit na tinatawag, every Saturday up to Sunday afternoon. Ko rin po lalaki. Siyempre may dumadaloy pa naman na dugo natin, naiinggit ka rin. Pero anong magagawa mo? Siyempre ang asawa ko nasa Aklan. Malayo. Ang ginagawa na lang namin kung ano yung, halimbawa kung yung mga may bagong dating na mga kasama dito na may asawa na dumalaw agad, pinagtutulungan namin na bibigyan ng pantabing. Halimbawa dyan, dalawa lang sila, walang tao sa taas. Yung iba naman sa kwarto. Yung nagawa ko po na yan na krimen, siyempre hindi ko talaga yun, yung sinasadya na nangyari yung ganun, siyempre accidental lang po yun. Higit pa sa buhay ko, yung yung pagsisisi ko kung ano yung nangyari na yan na hindi ko maisip kung paano nangyari yung krimen na yan. Kaya lang kako, siyempre magkasala pa yung mga ibang tao. Tanggapin ko na lang kako kung ano tong nangyari sa akin ito. Siguro trial po sa buhay ko to. Ang ginagawa ko na lang po noon, sumasama ako sa mga religious groups dito at naging isa akong presidente ng Legion of Mary 2003 up to 2007 if I'm not mistaken. Ako rin ang presidente ng Pax Christi Charismatic Community from 2002 up to present. Yun po ang nagbibigay lakas loob sa akin na sa araw-araw na buhay ko dito sa bilangguan. At doon ko rin hinihiling na sana po ibalik mo sa akin ang aking pamilya. Matagal ko na akong inaasam-asam na magkaroon na kami ng komunikasyon sa aking pamilya kako, kaya Lord kako, huwag mong pabayaan na mapariwara ang buhay ng aking pamilya. Last March 23 afternoon, nakapadlak na po kami. Mag-aalas 6 na po ng hapon. Serado na po ang selda namin. May tumakbo na tumawag sa akin na sabi niya, Mayor, may tawag ka. Galing Bisaya. Kaya nakiusap ako sa gwardiya, nabuksan nila yung pinto at sinagot ko yung tawag. Mag-aalas 6 ng hapon. Lumabas po ako at nagpunta ako doon sa female kung saan nakadistino yung inaanak ko sa binyag ni Lady Guard. Ang nadatnang ko po ay nasa linya yung panganay kong anak. Sabi niya, Papa, tanggap na namin yung sulat mo. Agad-agad tinawag niya si mama niya na naghugas ng pinggan. Sabi niya si mama, si papa nandito sa linya. Tumakbo naman yung asawa ko. Sabi niya, Papa, paano ka nakatawag? Sabi niya, happy birthday Papa. Sabi niya gano'n. Kasi po kinabukasan, March 24, birthday ko na. Parang yun ang binigay sa akin na birthday ko. Answered prayer. Yun ang sumbat siguro ng mga panalangin ko. Kaya yun ang pinakamalaking blessing sa akin na natanggap ko dito sa nangyari sa buhay ko dito sa bilangguan. Pagdating yung mga buwan na yan, mga Pasko, hindi ko alam kung paano ko pasasayain yung sarili ko. Kasi itong jail, punong-puno na ng mga dalaw. Kakaroon kami ng open house yun. May pundo kami dito sa selda namin na kunti. Ipapabili ko yun ng mga pang Noche Buena namin. Papabili ko ng mga pag-salo-saluan namin na pati yung mga bisita. Parang kung yung bisita nila, bisita ko na rin. Nagkakatay din kami ng baboy dito pang kalahatan pagdating ng Pasko at saka sa bagong taon. Ang hinahangad ko po, paglabas ko dito, hindi naman siguro forever na nandito ako. Kung makakalabas ako dito po ay yung talagang bumalik ako sa pamilya ko. At yun ang inaasam-asam nila at sinasabi nila lagi sa akin, para mapalayo ka pa sa gulo, dumiretso ka na lang dito sa Bisaya. Inaantay ka namin.
Ako po si Alexander Menor, 54 years old, kasalukuyang nakakulong dito sa Ilocos Sur Provincial Jail. Ako po ang overall mayor ng Provincial Jail at ito ang buhay ko.